Hello everyone, this is Dr. Ian. For today, magpo-prove naman tayo ng ilang mga triangle inequalities dito sa lesson natin sa geometry. Isa sa pinaka-challenging and also mahalaga na matutunan natin sa pag-solve ng mga problems sa geometry ay ang proving dahil dito tayo natututong mag-think critically and analytically at ito yung gagawin natin in our lesson for today. So magpo-prove tayo ng ilan sa mga triangle inequalities na napag-aralan natin before at i-apply natin yung ating mga theorems, corollary, postulates para makapag-prove tayo ng mga figures gaya nito. So sa ating unang figure, meron tayong quadrilateral at meron tayong nakikita dalawang triangles doon sa ating quadrilateral at ang kailangan nating i-prove ay yung angle or measurement ng angle 1 ay congruent or not congruent. Measurement ng angle 1 ay less than the measurement of angle 4. So to be able to do that, napapansin nyo na meron tayong mga given information. AB is congruent to CD and BC is less than AD. At itong mga ito ang makakatulong sa atin sa pagsulat ng ating two-column proofs. So umpisahan na natin yan. At tulad ng lagi ko sinasabi sa inyo, it's always easy to start your proof with a drawing. So kahit pangit yung inyong mga figure, as long as it shows yung ating mga information like yung mga vertices A, B, C, D at yung ating mga given values. So ito yung unang statement na napansin natin dito, which is sabi dito congruent daw si AB kay CD at yun yung ating unang uumpisahan dito sa ating two-column proof. Meron tayo ditong statement at meron tayong reason. At sa una nating statement, unahin natin yung given information natin na si line segment AB ay congruent kay line segment CD. And ang reason natin for that first statement is given yung ating information na yan dito sa ating quadrilateral. So, dyan sa quadrilateral na nakikita ninyo. At ang susunod nating statement ay yung congruency ng ating included or common side, which is yung side AC or line segment AC. So what we can show is that line segment AC is congruent kay line segment AC because kapag hiniwalay natin yung triangles na yan, ang magiging common line segment nila would be AC, which happens to be congruent dahil sa ating reflexive property. And now, what we can do is pwede nating ipakita na si BC ay greater than AD at si BC dito ay itong line segment na ito at itong line segment na ito at sabi dun sa ating given, si BC or line segment BC ay less than line segment AD. At alam natin yan dahil ito ay given information. And with this in mind, pwede na nating ma-prove yung ating statement na kung saan si angle 1 ay less than kay angle 4. At sino ba si angle 1 dito? Ito si angle 1 at ito naman si angle 4. And from here, we'll be able to show that the measurement of angle 1 is indeed less than sa measurement ni angle 4, hindi dahil mukhang mas malaki talaga si angle 4 kay angle 1, and it's because ito yung tinatawag nating converse ng hinge theorem. At sa hinge theorem, alam natin kapag meron tayong dalawang triangles at meron siyang two congruent sides at yung third side ay magkaiba ng sukat, yung mas malaking side opposite niya would give you yung mas malaking angle. At since hinahanap natin yung proof na si angle 1 ay mas maliit kay angle 4, we're able to show that because we know that BC is less than AD or mas maliit yung line segment natin kay BC kesa kay AD. At yan yung ating proof dito sa problem number 1, which is really simple. And again, to be able to do this
practice ang kailangan, and also yung tamang pag-visualize ng ating mga figure na kadalasan nakakalito, pero kapag ginamit na natin siya sa sarili nating drawing, mas maiintindihan natin tulad ng ginawa ko kanina. Kaya yung una nating statement is si AB ay congruent sa CD dahil yan ay given information natin. And then pinakita ko naman, since nakikita natin na may congruency kay AC, dahil siya yung common line segment do sa ating dalawang triangles. So I use the reflexive property to be able to show that. At isa pa nating given information is that line segment BC is less than line segment AD, at yan yung ating given dun sa ating information dyan sa ating proof. At ngayon, pwede na nating ma-show na si angle 1 ay mas maliit kay angle 4 dahil mas maliit si line segment BC kay line segment AD na given information sa atin dito sa problem na ito. So our last statement will be our proof na indeed, measurement of angle 1 is less than the measurement of angle 4 dahil sa converse ng ating hinge theorem, also known as the side-side-side inequality theorem. So yan yung ating unang proof, at ituloy-tuloy natin yan dito sa susunod nating set of triangles. So in this case, we have triangle FMA, and we need to show that line segment FM is greater than line segment AR given that FA is congruent to MR. So sino ba si FA at sino si MR? Yan yung ating unang isushow dito sa ating statement. So tulad ng nakasanayan natin, what we can do is to show or draw yung ating figure. So mas madali lang naman yung figure natin this time dahil isang triangle lang naman yan. Isang malaking triangle wherein meron tayong line segment FR at mga points na A and M. At alam natin dun sa ating given statement na si triangle FMA, itong buong triangle na ito, ay may mga congruent parts, at yung congruent parts niyan ay given. Umpisahan natin si FA and MR. Nasaan ba si FA at si MR? Ito si FA at ito si MR. And since yan yung una nating information, yan yung una nating isusulat doon sa ating two-column proof. So sa two-column proof natin, meron tayong statement at meron tayong reason. So unahin na natin yung pinakamadali, which is line segment FA is congruent to line segment MR. Dahil yan ay given information. And another information that we are seeing is that yung ating line dito, yung included side na ito ay congruent. Given din siya. So we can say that FR is congruent by itself, and we're doing this using the reflexive property to show na pwede natin paghiwalayin itong triangle FAR at FMR, and they will share the same side, which is FR. And we're showing this because ito yung makakatulong sa atin para ma-prove yung ating FM greater than AR. So ang susunod nating line dito ay yung angle na meron tayo, which is angle 2 at saka si angle 1. So ano bang meron kay angle 2 at kay angle 1? Alam natin na yung measurement ni angle 1, or this is 2 and this is 1, mapapansin natin na mas malaki si angle 1 kay angle 2, at ang reason niyan ay itong angle na ito ay exterior angle dito sa triangle FAR natin. At alam natin na yung value ng exterior angle will equal to the sum of the two interior angles of our triangle right here. So now we can state that the measurement of angle 1 is greater than the measurement of angle 2 for the reason
na pwede natin gamitin sa exterior angle inequality theorem that would show that indeed this angle, angle 1, is greater than angle 2. And now that we're able to show that, pwede na nating ipakita na si FA or si FM, ito si FM at si AR ay mas malaki si FM kesa kay AR gamit syempre yung hinge theorem natin dahil mas malaki yung angle na ito kaysa dito sa angle na ito at alam natin na congruent yung two sides ng ating two different triangles. So now we can show that we're able to prove that FM is greater than AR gamit yung hinge theorem. At yan yung ating proof dito sa ating second example gamit syempre yung ating mga diagrams. So umpisahan natin dun sa given information natin. So nagumpisa tayo kay FA at kay MR na parehas na congruent dahil given siya dito sa ating problem. And then sinundan natin siya nung ating reflexive property para dito sa ating side FR na meron tayo sa ating diagram. And alam natin ngayon na si measurement ng angle 1 ay mas malaki kay angle 2 dahil sa exterior angle theorem. Dahil mapapansin ninyo sa ating diagram, congruent ito dito sa corresponding side na ito. Congruent ito sa side na ito ng ating dalawang triangles. And alam natin na exterior si 1 dito kay 2. Kaya alam natin na mas malaki si angle 1 kay angle 2 gamit ang exterior angle inequality theorem. And with that, we're able to show the hinge theorem dahil alam natin sa hinge theorem, yung mas malaking angle will hold the bigger side or opposite side compared to the other triangles. So that's why we're able to come up with the proof na mas malaki si side FM kaysa sa side AR gamit yung hinge theorem, also known as the SAS inequality theorem. So, yan yung ating second proof ng mga inequality sa triangle at yung ating huling triangles. Medyo komplikado at medyo mahaba yung ating mga reasoning para ma-prove na si angle or side AB, this is side AB, ay mas malaki kesa sa side ED. So kung titingnan natin sa figure, parang wala namang pinagkaiba, pero kayang-kaya natin itong i-prove gamit yung mga theorems natin sa geometry. So let's start with our drawing. Tulad ng ginawa natin kanina. Again, ito yung aking best practices na pwedeng i-share sa inyo at ito yung pinakamadali or makakatulong sa inyo para maintindihan ninyo yung rule ng pag-sulat ng two-column proof. Don't worry about dun sa mga pangit na or crooked line kasi hindi naman natin kailangan maging perfect sa ating drawing. Kailangan lang natin ng reference and visual, and this will help us a lot. So the first thing that we're going to be doing is yung given information. So according to the first given information, si angle EAC, itong angle na to, which is this angle, ay congruent kay AEC. AEC. So mapapansin nyo yung kanyang vertex is si A at saka si E na congruent dahil yan ay given. So alam natin na tama yung ating construction sa ating first figure at from here pwede nating ipakita na since congruent si A kay E, pwede din nating i-show na si AC, which is this side of the triangle, is congruent to EC. At ang reasoning natin dyan, so isulat muna natin, si AC
at si EC dahil yan sa converse ng isosceles triangle theorem. Dahil sa isosceles triangle theorem, given that two sides are congruent, therefore, meron tayong isosceles triangle. Pero meron tayong given, umpisa is yung mga angles, kaya yung converse yung gagamitin natin kasi P then Q, ang ginamit natin is si Q then P. Converse of the isosceles triangle theorem. Kaya, na-prove natin na magkaparehas si AC at kay EC. And the next thing that we can use is dumako na tayo dito sa midpoint natin na C. C is the midpoint of line segment BD. At yung ating information or statement na yan ay given mula dun sa ating statement dito sa gitna. And it will help us dahil pwede na nating ipakita, pasensyahan nyo yung aking handwriting, pero mamaya ipapakita ko sa inyo yung dito, yung mas maayos na handwriting para mas makita ninyo. Para lang makita nyo yung ating thought process. So yung susunod nating pwedeng ipakita ngayon, since meron na tayong midpoint, pwede nating i-show na si BC ay congruent kay CD. Sino ba si BC? Si BC ay congruent kay CD. Dahil midpoint nga si C, so now we can show na si line segment BC ay congruent kay line segment CD, at we're able to do that dahil syempre alam natin na ito yung definition of the midpoint. So yan yung statement 4 natin at yung ating susunod na statement dyan dahil napakita na natin na si BC ay congruent kay CD dahil kay midpoint na ito, pwede naman nating isulat na si BC at yung measurement ni BC at ni CD ay magkaparehas dahil congruent sila. Pwede din nating i-show na si BC ay equal, or yung length ni BC ay equal sa length ni CD dahil sa reason na yung congruent segment natin, which is alam natin si number 4, congruent segments have equal lengths. At dito, malapit-lapit na natin mapakita yung ating last statement dahil from here, we can show that the measurement of BCA ay mas malaki sa measurement ni DCE for the reason na yan yung given natin dito sa ating statement. So, andyan yan na si measurement ni BCA ay mas malaki sa measurement ni DCE dahil yan ay given, and since we know that this angle is bigger, BCA is bigger than DCE, so ibig sabihin yan, since mas malaki ito kaysa dito, mas malaki din si AB kaysa kay ED dahil yan sa hinge theorem. At dyan nagtatapos ang ating proof at napakita na natin ngayon na si line segment AB ay mas malaki kay line segment ED dahil sa hinge theorem. At yan yung ating isa sa mga mahahabang proofs na na-prove natin gamit yung ating drawing. At syempre, to recap, inumpisahan natin yan sa angle na ito. Yan yung ating mga angles at yan yung ating given statement natin sa umpisa. And sinundan natin yan ng congruency ng dalawang sides na iyan, at yan ay dahil sa converse ng isosceles triangle theorem. And then pinakita na natin at highlight yung ating point C, which is our midpoint. At alam natin yan dahil given yan dito sa ating information. And from here, we're able to show that BC is congruent to CD dahil kung may midpoint tayo sa gitna,
equal lengths si BC at CD or sila ay congruent gamit ang definition ng midpoint of a line segment. At kung congruent siya, ibig sabihin yung length niya ay congruent din dahil yung ating mga congruent segments, they have equal lengths. And from here, ginamit natin yung third given information natin na kung saan yung measurement ng angle BCA ay mas malaki kay DCE. And with this, we're able to show na mas malaki nga si line segment AD or AB kesa kay line segment ED. So yan yung ating last proof na ginawa. And again, sa paggawa ng mga proofs, mas maganda kung isinusulat natin yung ating mga drawing para mas maintindihan natin yung flow ng ating two-column proof. Kaya, sa Numberbender Challenge of the Day natin dito, meron tayong figure, meron tayong two triangles, at hanapin nyo naman ngayon yung mga range of possible values of x natin mula dito sa ating triangle gamit ang hinge theorem na napag-aralan natin today and sa mga previous lessons natin. At yan ang ating lesson. Pagdating sa proving ng triangle inequalities, it's challenging, it's a little bit difficult, but with practice and mastery ng ating mga theorems and corollaries about triangles, we'll be able to come up with ways on how to show statements that will help us prove yung ating given statement doon sa ating mga problems. So this is Dr. E, nagsasabing practice lang ang kailangan para mas maging critical thinkers tayo pagdating sa geometry. Bye!